Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video ay share ko po sa inyo kung paano ba niya malalaman ang location mo or paano mo malalaman ang location niya or malalaman mo kung saan siya napunta or malalaman niya kung saan ka napunta via messenger. So huwag natin patigalin pa. Let's get started. So dito, click na natin ang Facebook. Then click natin ang messenger sa upper right side. So guys, pwede kayong gumamit ng messenger app ha. Ito lang kasi ay ginagamit ko lagi is mag-open muna ako ng Facebook bago ako mag-messenger. Hindi talaga ako nagda-direct sa messenger app. Pero kung gusto niyo po, pwede po. Okay. So ayan. So for example, yung parents niyo gusto malaman kung nasan talaga kayo. Or yung partner mo, wife, husband, friends, ayaw maniwala kung nasan talaga kayo. Pwede nyo po send yung location nyo kung nasan talaga kayo via messenger. Okay? So, ayan, di ba? Ang dali lang. Kung paano gawin yan. So, for example, husband ko na nagtanong, click ko lang yung conversation namin para ma-open siya, okay? So, ayan. Pagka-open ng conversation nyo, click mo lang yung apat na dot sa baba. Ayan. Then, click ang location. Ayan. So, pagka-click po ng location, yan po ang nalabas. Kailangan po natin siyang i-on and then back. So, ayan. So, para mas accurate siya, click mo lang yung nasa taas. Then, click send location. Ayan. Yan. Ganyan po yung itsura once na na-send nyo na po. Paano naman po pag messenger light ang gamit? So, i-click natin ang messenger light. So, dito mapapansin nyo, iba yung features niya compared dun sa isang messenger. So, magkaiba sila. So, check natin. So, dito sa messenger light, makikita nyo, iba yung itsura niya. At diba? Iba, hindi talaga siya accurate. So, okay, check natin. So, click natin yung plus sign sa baba. So, ayan. So, ito yung lalabas. Camera, tapos files. Ayan. So, meaning, pag gamit niyo po ang messenger light, hindi niyo po makikita yung location. That's all for today, guys. Sana nagustuhan niyo ang ating video tutorial at kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na i-upload ko. Till next time, bye!